Sige, hello, may adlaw rin yun tanan. Nasa rin may magsugod na sa niya among mukbang pagkaon. Pagkaon nga binukid, saging, kamuti niya, mais. Nagpriyo sa ta. Sige. Sa ngalan samahan, sa anak, sa Diyos, Espiritu Santo. Amen. Amon lang itong amahan. Salamat kaayo sa mga grasya nga imong gihatag kanamo. Nga maghimo kanig kabaskog sa among panglawas sa among makaon. Thank you kay Lord. Salamat kay Diyos amahan. Pinantaran ang gipangayo, pinagawin sa Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan, sa anak, sa Diyos, Espiritu Santo. Hello guys. Okay guys, mga ona ta. Saging guys, oh. Sarap. Saging. Yan. Lami kaya mo ang sausawan. Kamote guys, oh. Kamote, lami kayong kamote na labo kayo. Salamat kay sa sponsor ani guys, among ikaon. Punuan sa saging o puno sa kamote. Nasa'y mais. Now. Tingnan mo. Hindi ko sa gangay. Ano? Lakto. Tingnan. Nato, mas okay na. Okay na dahil? Ya, aslom-aslom din nila, hang. Okay na ito tayo, guys. Suwa sa kamote. Saging. Kasi tabi, taon niya. Alam mo sa itong angin din. Yun dahil. Hoy. Ramdam mo bungan. Ngunit tinawag sa mga pobre na dapat. Uy, ano niya? Pagdama-dama na mo rin. Hindi pa luwas yung tata. Muna mga guys, gagmay pa mi, muna among pagkaon. Mais nga, pinayo. Saging. Suwa sa kinilaw nga kuan. Now, kaniyo ginamos, na sari-sari. Sarap. Mais ni. Sarap guys, oh. Saging.
Kung dako pahag guys. Dam ka inanag, anag wan. Kuwas kinilaw. Huwag ka niya. Nga na. Wala to. Wala to. Wala to. Inyo dito kayo ng mais sa panhapon guys. Kaya nga ano, lumplem busog. Kaya wala man sa gibugat. Daman ng tanan. Kaon man tanan. Hasta kanit mo tibuok. Ligon kayo busog. Kuwas ganis eh. Ganis. Yaw-yaw. Yung nga din sa ko uyok. Humok dahil. Kamais. Iba mo pa kung paong. Nga. Ang tagay. Mais. Ano ko yun? Nakadalawa na ko ka puso sa mais guys. Gusto mo? Masarap yan. Ayo yan. Ada mo? Kamus.
Oh, mochi mga idol. Tamis. Okay. Oh, kamuti day. Ano siya ko? Kaunti. Alin piga ito na eh. Huwag ka na sa tao, pang detox mo ba dala? Ini sa bambu. Painit na. Bango na. Mali bang? Tikit ba? Kaya katawa. Pangatlo ng kamuti. Kinain ko guys. Yan. Ubus lahat. Favorite ko yan. April 6, 1945, legendary battleship ng Japan na Yamato ay naglayag at sa huling laban nito. Ito ang kauli-uli ang halas ng pag-asa ng Imperial Japanese Army. Kung ito ay gawa sa pulong bakal, tinapuyan ito pinakamalaki at pinaka-powerful battleship ng panahon yun. Ang naval Thank you guys. ay napakadesayadong misyon. Kaya napakalaki ng paniniwala ng mga Japanese people. Swerte sa kanilang pagpunto. Kasaysayan ng partnership Yamato Labo kayo guys. nila Labo niya tamis. legendary mission na to. Suwa sa kinilaw. Over 1935, Japanese engineers ay natapos ang unang draft ng Imperial Triad. Walang nagre-respect sa mga Japanese sa paggawa ng napakalaking barko pagdating ng mabibigat na armas ng digma. Sigurado ng Japanese designers na ang nagagawa nilang battleships ay magiging powerful sa lahat ng existing na bagong ng digma ng ibang bansa. Ano pa pa niya ako ba pala? Sa paggawa ng bagong Yamato noong Ano 1945, kung kaganon? ang draft ay pwede parte ibaba ng isang barko. Yamato
bata. sa total construction nito ay umabot sa 150 million yen. Sa panahon natin ngayon, nagkakalaga ito ng $8 billion. Ito sila pa ako. Initially, in Japan ay nakapagkat Ang laki kaya niya nga. gawin ay mga Mhm. ocean glass. Tagdagan ako diha. Paggawa sa pangalawang Kung ayaw ka, agad na ulo ka. Diba ito kayo nang naon dito? Wala. Ako nang napagupungan. Kung ang tunang po, nagkaamot mo yung ama. Lahat naman ko kataon na. Kaya ba mo? Nung kusok. Sabi ko naman nagkaon. Sa taon naghang tayo doon. Latok sila eh. Ito. Na kaya, ebo na. Ato. Ano kay gulong na, pero ano naman. Umay tayo. Kaya sa kulap, mga kamot. Hindi ka na kukuuyog. Ang kamot. Big battery, 3 torrents, each having 340 SE of 94 guns. Caliber 1, 8-inch. Secondary battery, 2 torrents, each having 3 times 3 guns. Caliber 6-inch. Anti-aircraft artillery, 12 coaxial type, 89 guns. Caliber 5-inch. Anti-aircraft artillery, 53 Sobrang barrel and 2 single barrel type 96 automatic cannons. Caliber .98-inch. Caliber point sa isinit. 7 seaplanes. Reconnaissance planes. Ano pala to eh? Ay may 11.16-inch. Sakang galang na sok. Marot. Mabus lahat. Kapit tanan. Ano to? Kinlaw, ganamos mo. Ganamos. Palimot ko guys, kahang. Palimot ko kahang guys. Ang dilaw. Mailuy ang dilaw. United States naman din pinadala ng kanilang Task Force 58 para intercept ang flagship na bagong bandigma ng Japan. Ang Americans ay hindi na pinalagpas ng ikaratang nasabi simbolo ng naval power ng Japan. Nasa 227 aircrafts na nagpinsa sa pwersa ng mga Bitmahan ay nagsimula ng kalaspusan ng halip. Ang mga aircrafts na ipinagsaksayamano. Luto din na siya, han? Ang kaning kuan? Han mo naman. Han mo ko. Bantalay? Paano siya? Ha? Luto din na. Ito. Ungal ako. Abay guys. Ungal ako. Kaon daw nila ka. Maangat yung mga kung kakubantay.
Hurot na namo ang ginamos guys, nga halang. Hurot na among kinilaw nga lato. Busog naman. Salamat mga guys. Love you all.